alikabok nga. Alam ko dito yun eh. Gagi pre, nakita niyo yung ano? Yung isang legs. What? Dahil lakas ang putik. Gagi, salute. Solid. Ako pa rin kung look to, lahat pa ba? Ay mo? Wala yung look na to? Oo. Mas wala kayo. Ay gagi, layo nga. Ayos ba? Ano? Sana. Oo. Naruto. Sarap. God damn. Parang masarap ilagay ng bike dito ah.
picture ang kuya mo. Puta vlogger pala. Di naman. Hey, tinurbo. Tuloy ang padya. Hey, Mats.